Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Maria Fe Aguilar from Zambales. Ako'y nagagalak at ako'y binigyang pagkakataon na ma-share ang ating product na Elkin Global IG6 Colostrum. Na kung saan may nagbago sa aking katawan mula nang uminom ako nito. Dahil kapag madaling araw, palagi akong binabahing. Allergic po yata ako sa ang ano ko po yung sa electric fan. Basta pag madaling araw, bahing ako ng bahing. Kaya nung sinubukan ko ang IG6, naramdaman ko mga ilang araw, parang nawala na yung pagbabahing ko. So kako maganda to kako. Kaya tinuloy-tuloy ko po ang pag-inom nito hanggang sa ngayon. Ganon din po ang aking mga apo. Pinainom ko po sila araw-araw. Inahalo ko po dun sa gatas nila, lalo na po yung apo kong lalaki na dumidede. Mas gustong-gusto niya po pag inahalo dun sa may tapos niya-dropper ng mama niya. Gayon din po yung isang apo ko na babae. Dumidede pa siya. Ayun, hinahalo po namin sa dede niya para hindi niya halata na may IG6. Mula po noon, nung uminom po sila, hindi na sila nagkakasakit. Tapos palagi po silang magana po silang kumain. Ganon din po sa kanilang pagtulog. Minsan din po yung asawa ko uminom din po niyan, lalo na po pag medyo sumusong po yung tiyan niya. Kaya the best po talaga ang IG6 Colostrum. Kaya dapat nating ipagpatuloy ang pag-inom nito dahil makakabuti ito sa ating katawan. Yun lang po at maraming salamat. Thank you.